Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among bilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Bayang magiliw, pala sa silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiin, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bukaw. May dilagang tula at awit sa paglayo'y minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niyang kailan pa may di magdidilim. Lupa na araw ng luwalat at pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mga api, ang mamatay lang dahil sa'yo. The Department of Education, Division of TANGKUB City, in partnership with the local government unit of TANGKUB, presents ang TANGKUB, transforming advancement in the new normal, guiding K-12 learners under broadcast media, a TV-based instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies thematically layered in drama plays, which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is ang TANGKUB. TANGKUB, TANGKUB, TANGKUB time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tugtog lang. Kumusta mga bata? Sa dili pa nato sugdan ang atong pagtulunan karong adlaw, ato sang balikan ang ato nang nakatunan. Atong nakatunan ang letrang T nga adunay tingog nga T. Karon mga bata, paminawa ang kanta mahitungod sa letrang T. Magbasa na kita sa
dakong letrang T, basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang T, basahon ta siya. Sama sa triangulo, tabanog, tatlo o tulo. Di sama sa transportasyon, TV, tansan o tilon. Tilon! Magbasa na kita sa dakong letrang T, basahon ta siya. Basahon ta siya. Mga bata, usba paglitok ang letrang T. Sakto! Mga bata, usba paglitok ang tingog sa letrang T. Maayo! Karon mga bata, ato nang sugdan ang atong pagtulunan karong adlaw. Kini mahitungod sa letrang E. Andama og paklia ang inyong self-learning materials, page 15. Diha inyong makita ang letrang E. Karon mga bata, tan-awa ang akong baba ug paminawa kung unsaon ang saktong paglitok sa letrang E. E. Akong usbon mga bata. E. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa dakong letrang E. E. Atong usbon mga bata. E. Balikon ta mga bata. E. Usbon ta sa makausa mga bata. E. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug ilitok ang dakong letrang E. Usba paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Sakto! Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug magdungan kita sa paglitok sa gamay nga letrang E. E. Atong usbon mga bata. E. Balikon ta mga bata. E. Usbon ta sa makausa mga bata. E. Karon mga bata, tudloa ang ikaupat nga linya ug ilitok ang gamay nga letrang E. Usba paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Sakto!
Karon mga bata, tanawa ang posisyon sa baba sa hulagway nga inyong makita tapad sa letrang E. Paminawa og sunduga ko kung unsaon ang saktong paglitok sa tingog sa letrang E. Akong usbon mga bata. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa tingog sa dakong letrang E. Atong usbon mga bata. Balikon ta mga bata. Atong usbon makausa mga bata. Karon, tudloa pagbalik ang unang linya ug ilitok ang tingog sa dakong letrang E. Usban ninyo paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Maayo! Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug ilitok ang tingog sa dakong letrang E. Usba pa mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Sakto! Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug magdungan kita sa paglitok sa tingog sa gamay nga letrang E. Atong usbon mga bata. Balikon ta mga bata. Atong usbon makausa mga bata. Karon mga bata, tudloa pagbalik ang ikatulong linya ug ilitok ang tingog sa gamay nga letrang E. Usban ninyo paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Maayo! Karon, tudloa ang ikaupat nga linya ug ilitok ang tingog sa gamay nga letrang E. Usban ninyo mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Sakto! Karon mga bata, paklia ang page 15 sa inyong activity sheets ug sunda ang putol-putol nga linya aron makasulat kamo sa letrang E. Karon mga bata, samtang nagsulat kamo sa inyong activity sheets, paminawa ang kanta mahitungod sa letrang E. Magbasa na kita sa dakong letrang E. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang E.
basahon ta siya. Eh, eh, eh. Isama sa estudyante, eraser, exam o eclipse. Isama sa El Salvador, Egypt, England, Ecuador. Magbasa na kita sa dakong letrang E, basahon ta siya. Eh, eh, eh. Basahon ta siya. Eh, eh, eh. Karon mga bata, samtang nagsulat kamo sa inyong activity sheets, paminawa ko kung unsaon nako pagbasa ang mga ngalan sa hulagway nga makita sa ubos sa inyong self-learning materials. Ang unang hulagway mao ang elepante. Elepante. Ang ikaduhang hulagway mao ang X. X. Ang ikatulo nga hulagway nagpakita sa eroplano. Eroplano. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta. Hello mga bata! Kumusta kayo sa araw na ito? Ako si Teacher Popoy. Sa araw na ito, ating sisimulan ang ating panibagong leksyon sa Filipino. Mga bata, basahin natin ang mga pangalan ng mga larawan na nagsisimula sa titik B. Ang titik B ay may tunog na B. Ngayon, kilalanin at babasahin natin ang mga pangalan na nasa larawan. Basahin natin ang pangalan ng bata, baso, bahay, bangka, baka, baboy, bulaklak,
buko. Ngayon, basahin ninyo ang mga salita na makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na bata, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na baso, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na bahay, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na bangka, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na baka, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na baboy, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na bulaklak, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na buko, magaling mga bata. Ngayon mga bata, basahin naman natin ang mga parirala na may mga salitang nagsisimula sa titik B. Basahin natin ang mga parirala na makikita sa screen. Halimbawa mga bata, ang bata. Simulan na ninyo mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang bahay, magaling! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang baka, tama! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang buko, magaling! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang baso, tama mga bata! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang bangka, magaling mga bata! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang baboy, tama mga bata! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang bulaklak, magaling mga bata! Ngayon mga bata, basahin na ninyo ang mga parirala na inyong makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata!
Ngayon, babasahin ko ulit isa-isa ang mga parirala at alamin ninyo kung wasto ba ang inyong pagbasa sa mga parirala. Ang bata at ang baso. Ang bahay at ang bangka. Ang baka at ang baboy. Ang buko at ang bulaklak. Mga bata, basahin na natin ang mga pangungusap na makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata. Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ang bata ay malusog, tama! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ang bahay ay malinis, magaling! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na may tubig ang baso, tama! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na may bangka sa tubig, magaling! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na mabango ang bulaklak, tama! Ngayon mga bata, basahin na natin ang isang tula na inyong makikita sa screen na pinamagatang Bata. Simulan na ninyo mga bata! Ngayon mga bata, babasahin ko ang tula at alamin ninyo kung tama ba ang inyong pagbasa sa tula. Bata. May dalawang bata, maliit at malaki. Isang babae at isang lalaki. Kahit hindi sila pareho kalaki, masaya silang naglalaro palagi. Dahil sila ay mga batang mabait at mabuti. Kung ang tula ay binasa ninyo katulad ng aking pagbasa, magaling! Para sa inyong unang gawain, mga bata, tingnan ang ibabang bahagi ng tula na inyong binasa at sagutin ang mga tanong na inyong makikita. At para naman sa inyong ikalawang gawain, mga bata, buksan ang ika-79 na pahina ng inyong Module B. At para naman sa inyong takdang aralin, mga bata, gayahin at isulat ang titik B sa kursibong pagsulat nito. Hanggang sa muli mga bata, sana'y may natutunan kayo sa araw na ito. Enjoy!
division, subtraction ug ang division. Problema dali ra sulbaron, kay ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Ang mati ay sayo. Ang mati ay sayo. Sa Filipino, natuto tayo mabigas magsalita sa sariling wika, tula at kwento sa sariling bansa. Tayo na, mag-aral na tayo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, ang O, P, R, S, T, Q, U, V, W, X, Y, and Z. Ha, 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 hi, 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 Sa Filipino, matuto tayo mabigas magsalita sa sariling wika, tula at kwento sa sariling bansa. Tayo na, mag-aral na tayo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, ang O, P, R, S, T, Q, U, V, W, X, Y, and Z. Ha, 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 hi, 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 Ha, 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 hi, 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 Ha, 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 hi, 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 Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten, dinhi sa telebisyon o sa radyo. Mga bata, aduna na usab kitay bag-o nga leksyon karong adlaw. Andam na ba kamo magkat-on mga bata? Ali na, magkat-on na ta. Sa niaging adlaw, atong nakatunan ang bahin sa linyang pahirig pawala o left slant line. Karong buntaga, magkat-on kita kung unsaon pagsulat ang linyang pakurbang pawala o left curve line pinaagi sa pagsubay sa mga putol-putol nga linya. Mga bata, tan-awa ko ninyo kung unsaon ako paghimo sa linyang pakurbang pawala o left curve line. Mga bata, magsulat ko sa hangin gamit ang akong tudlo. Gikan sa taas, pakurba pawala paingon sa ubos. Akong usbon mga bata. Gikan sa taas, pakurba pawala paingon sa ubos. Akong usbon sa makausa mga bata. Gikan sa taas, pakurba pawala paingon sa ubos. Karon mga bata, tan-awa kini ulagway sa putol-putol nga linya, nga linyang pakurbang pawala o left curve line.
Ako kining sumpayon gamit ang lapis aron mahimo og linyang pakurbang pawala o left curve line. Tan-awa mga bata. Gikan sa taas, pakurba pawala, paingon sa ubos. Akong usbon mga bata. Gikan sa taas, pakurba pawala, paingon sa ubos. Akong usbon sa makausa mga bata. Gikan sa taas, pakurba pawala, paingon sa ubos. Karon mga bata, magtungan ta og himo sa linyang pakurbang pawala o left curve line. Pinaagi sa pagsulat sa hangin gamit ang atong mga tudlo. Okay, nasabtan mga bata? Yes, teacher! Okay, magtungan ta. Ready? Gikan sa taas, pakurbang pawala sa ubos. Atong usbon mga bata. Gikan sa taas, pakurbang pawala sa ubos. Palimpo nato sa makausa mga bata. Gikan sa taas, pakurbang pawala sa ubos. Maayo mga bata! Kay karon mga bata, magtungan na usab kita pagsumpay sa mga putol-putol nga linya aron makaporma og linyang pakurbang pawala o left curve line. Kikuhaan yung practice sheets. Okay. Gamit ang iyong lapis, isumpay ang putol-putol nga linyang pakurbang pawala. Kitanaw sa nako mga bata. Kay ako ang una, tanawa sa kuninyo. Gikan sa taas, pakurbang pawala sa ubos. Okay, usbo na to mga bata. Gikan sa taas, pakurbang pawala sa ubos. Okay, kamo na po mga bata. Gamit ang iyong lapis. Gikan sa wala, pakurbang pawala sa ubos. Gikan sa taas, pakurbang pawala sa ubos. Gikan sa taas, pakurbang sa ubos. Gikan sa taas, pakurbang sa ubos. Gikan sa taas, pakurbang sa ubos. Hindi sila online. Karon mga bata, kamo na usab ang maghimo sa pagsubay sa mga putol-putol nga linya aron makasulat o makaporma sa linyang pakurbang pawala o left curve line.
Tanawa ang inyong practice worksheet mga bata. Anaa diha ang sinulat nga putol-putol nga linyang pakurbang pawala o left curve line. Sige mga bata, gamit ang inyong lapis, subaya ka na aron maporma ang linyang pakurbang pawala o left curve line. Sige, sugdi na mga bata. Gikan sa taas, pakurbang pawala, paubos. Nasubay na ba ninyo mga bata? Kung inyo nang nasubay, maayo! Mga bata, atong nakatunan karon ang pagsulat sa linyang pakurbang pawala o left curve line. Pinaagi sa pagsubay sa mga putol-putol nga linya. Karong higayuna, oras na para ipahanas pa nato ang atong nakatunan. Pinaagi sa pagbuhat sa mga buluhaton na hinatag sa inyong mga magtutudlo. Mao kini ang una ninyong buhaton. Subaya ang putol-putol nga linyang pakurbang pawala o left curve line. Sunda ang arrow sa pagsubay niini. Akong usbon mga bata, subaya ang putol-putol nga linyang pakurbang pawala o left curve line. Sunda ang arrow sa pagsubay niini. Akong usbon sa makausa mga bata. Subaya ang putol-putol nga linyang pakurbang pawala o left curve line. Sunda ang arrow sa pagsubay niini. Alang sa dugang pagkaton, kopyaha ang mga linyang pakurbang pawala o left curve line. Akong usbon sa makausa mga bata. Kopyaha ang mga linyang pakurbang pawala o left curve line. Akong usbon sa makausa mga bata. Kopyaha ang mga linyang pakurbang pawala o left curve line. Ug dinhi natapos ang atong leksyon karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat mga bata. Bye-bye. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. Come and learn to speak and write of the language of the world. Learn to understand the language of the world. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we write. This is the English way. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika
halika na, mag-aral na. Gawin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan, sagana sa likas na yaman. Halika na, mag-ipipina, ipipina, ipipina, halika na, mag-aral na. Ipipina, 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 ipipina. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten, dinhi sa telebisyon o sa radyo. Mga bata, aduna na usab kitay bag-o nga leksyon karong adlaw. Andam na ba kamo magkat-on mga bata? Ali na, magkat-on na ta. Sa niaging adlaw, atong nakatunan ang bahin sa linyang pahirig pawala o left slant line. Karong buntaga, magkat-on kita kung unsaon pagsulat ang linyang pakurbang pawala o left curve line, pinaagi sa pagsubay sa mga putol-putol nga linya. Mga bata, tan-awa ko ninyo kung unsaon ako paghimo sa linyang pakurbang pawala o left curve line. Mga bata, magsulat ko sa hangin gamit ang akong tudlo. Gikan sa taas, pakurba pawala paingon sa ubos. Akong usbon mga bata. Gikan sa taas, pakurba pawala paingon sa ubos. Akong usbon sa makausa mga bata. Gikan sa taas, pakurba pawala paingon sa ubos. Karon mga bata, tan-awa kini ulagway sa putol-putol nga linya. Nga linyang pakurbang pawala o left curve line. Ako kini sumpayon gamit ang lapis aron mahimo og linyang pakurbang pawala o left curve line. Tan-awa mga bata. Gikan sa taas, pakurba pawala paingon sa ubos. Akong usbon mga bata. Gikan sa taas, pakurba pawala paingon sa ubos. Akong usbon sa makausa mga bata. Gikan sa taas, pakurba pawala paingon sa ubos. Karon mga bata, magdungan ta og himo sa linyang pakurbang pawala o left curve line. Pinaagi sa pagsulat sa hangin gamit ang atong mga tudlo. Okay, nasabtan mga bata? Yes, teacher! Okay, magdungan ta. Ready? Gikan sa taas, pakurbang pawala sa ubos. Atong usbon mga bata. Gikan sa taas, pakurbang pawala sa ubos. Palimpo nato sa makausa mga bata. Gikan sa taas, pakurbang pawala sa ubos. Maayo mga bata! Kay karon mga bata, magdungan na usab kita pagsumpay sa mga putol-putol nga linya aron makaporma og linyang pakurbang pawala o left curve line. Kikuhaan yung practice sheets. Okay. Gamit ang iyong lapis, isumpay ang putol-putol nga linyang pakurbang pawala. Kitanaw sa nako mga bata. Kaya ako ang una, tanawa sa kunilyo. Gikan sa taas, pakurbang pawala sa ubos. Okay, usbo na to mga bata. Gikan sa taas, pakurbang pawala sa ubos. Okay, kamo na po mga bata. Gamit ang iyong lapis. Gikan sa wala, pakurbang pawala sa ubos. Gikan sa taas, pakurbang pawala sa ubos. Gikan sa taas, pakurbang paubos. Gikan sa taas, pakurbang
Karon mga bata, kamo na usab ang maghimo sa pagsubay sa mga putol-putol nga linya aron makasulat o makaporma sa linyang pakurbang pawala o left curve line. Tanawa ang inyong practice worksheet mga bata. Anaa diha ang sinulat nga putol-putol nga linyang pakurbang pawala o left curve line. Sige mga bata, gamit ang inyong lapis, subaya ka na aron maporma ang linyang pakurbang pawala o left curve line. Sige, sugdi na mga bata. Gikan sa taas, pakurbang pawala, paubos. Nasubay na ba ninyo mga bata? Kung inyo nang nasubay, maayo! Mga bata, atong nakatunan karon ang pagsulat sa linyang pakurbang pawala o left curve line. Pinaagi sa pagsubay sa mga putol-putol nga linya. Karong higayuna, oras na para ipahanas pa nato ang atong nakatunan. Pinaagi sa pagbuhat sa mga buluhaton nga hinatag sa inyong mga magtutudlo. Mao kini ang una ninyong buhaton. Subaya ang putol-putol nga linyang pakurbang pawala o left curve line. Sunda ang arrow sa pagsubay niini. Akong usbon mga bata. Subaya ang putol-putol nga linyang pakurbang pawala o left curve line. Sunda ang arrow sa pagsubay niini. Akong usbon sa makausa mga bata. Subaya ang putol-putol nga linyang pakurbang pawala o left curve line. Sunda ang arrow sa pagsubay niini. Alang sa dugang pagkaton, kopyaha ang mga linyang pakurbang pawala o left curve line. Akong usbon sa makausa mga bata. Kopyaha ang mga linyang pakurbang pawala o left curve line. Akong usbon sa makausa mga bata. Kopyaha ang mga linyang pakurbang pawala o left curve line. Ug dinhi natapos ang atong leksyon karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat mga bata. Bye-bye. Tanggub City, simply home. Tanggub City, simply home. This is our place, Tanggub City. There is so much you can see. A paradise from nature's best. It's a beauty among the rest. Rich in culture and history, it has a colorful festivity. One people in harmony, one people in great revelry. Tanggub City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Tanggub City, simply home. 25 years of cultural fame, endless beauty in silver years.
joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's the legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Gearing for progress and development. People remain on focus to their commitment. Preserving this tradition of good values into Tanggub City, simply call our home. Tanggub City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Brighter future, Tanggub City, simply home. Tanggub City, simply home. Tanggub City. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Halina. Edukasyon sa pagpapakatao ang kailangan ng
ikalimang adlaw sa atong simana. O karong adlaw, it's review time. Unsa ganito nga mga color ang atong nakatunan karon nga simana ha? Unsa man to nga mga color? Sakto ka! Color brown o pink. Yes! So karong adlaw, ato makatunan pagbalik ang mga color brown o pink. Excited na ba ka mo? Uy, maayo! Sige, sugdan na nato! Mga bata, mao kini ang mga hulagway nga brown ang color. Mao ka na ang mga butang nga color brown. Atong tagsa-tagsaon. Unsa man ka na mga bata? Sakto ka, jar or banga. Nakakita ka na ba gingon, ana? Maayo. Unsay color sa banga? Color brown. So unsa ka na mga bata? Brown nga banga. Very good. Kana, unsa man kana? Sakto ka mga kahoy. Unsay color sa kahoy? Very good. Brown. Unsa ka na mga bata? Brown nga mga kahoy. Maayo. Kini, unsa man kini? Sakto ka. Jacket. Unsay color sa jacket? Brown. So unsa ka na mga bata? Brown nga jacket. Very good. Kini mga bata. Cute kayo, no? Unsa man ka na? Sakto ka. Kanding. Unsay color sa kanding? Maayo, brown. So unsa ka na mga bata? Brown nga kanding. Ikaw daw, B? Brown nga kanding. Very good. Kana mga bata, unsa man kana? Sakto ka, payag. Unsay color sa payag? Very good, brown. Unsa ka na mga bata? Brown nga payag. Maayo. So mga bata, mao kini ang mga butang nga color brown. Balik ko na to pag-usab. Unsay color ana? Color brown. Ikaw daw, B? Brown. Very good. Mao kini ang mga butang nga color pink. Atong tagsa-tagsa. Unsa ka na? Usa ka? Bag. Unsay color sa bag? Color pink. So unsa ka na? Pink nga bag. Ikaw daw, B? Pink nga bag. Very good. Kana, unsa na? Correct. Dress or sanina. Unsay color sa sanina? Color pink. So unsa ka na? Pink nga sanina. Correct. Kana mga bata, unsa na? Unsa ka? Lipstick. Unsay color sa lipstick? Color pink. So unsa ka na? Pink nga lipstick. Very good. Kana, unsa na? Usa ka baboy. Unsay color sa baboy? Color pink. So unsa ka na mga bata? Pink nga baboy. Ikaw daw, B? Pink nga baboy. Kana, unsa na? Wow, usa ka gwapa kayo nga laso. Or sa English, ribbon. Unsa na? Laso. Unsay color sa laso? Color pink. So unsa ka na?
Pink nga laso. Correct. Una, unsa ka na? Correct, usa ka donut. Unsay color sa donut? Color? Pink. Very good. So, unsa ka na mga bata? Pink nga donut. Very good. Kana, unsa na? Suoto nato na. Correct. Unsa ka tsinelas or mga tsinelas. Unsay color sa mga tsinelas? Color? Pink. Very good. Unsa ka na mga bata? Pink nga mga tsinelas. Kana. Unsa man kana? Very good. Balloon. Unsay color sa balloon? Color? Pink. Very good. Unsa ka na? Pink nga balloon. Kana mga bata, unsa man kana? Correct, crayon or crayola. Unsay color sa crayola? Pink. So unsa kana? Pink nga crayola. Very good. Mao ka na ang mga butang nga color pink. Unsay color ana? Color pink. Ikaw daw bi? Pink. Ikaw daw bi? Pink. Very good. Mga bata, it's activity time. Ang inyong buhaton ipares sa mga butang nga naa sa hanay A. Ngadto sa mga crayola nga makita sa hanay B. Unsa man ang inyong unang nakita nga hulagway sa hanay A? Unsa ka na? Sakto ka, usa ka tasa. Unsa may color sa tasa? Linyahe daw bi ang sakto nga crayola nga gamiton nga makita sa hanay B. Sige daw bi. Sakto ka. Color pink ang tasa. Very good. Kaning ikaduha nga hulagway sa hanay A. Unsa man ka na? Mga tsinelas. Unsa may color sa mga tsinelas? Color brown. So, i-connect daw bi ang tsinelas ngadto sa sakto nga crayola nga color brown. Sige daw bi. Very good. Karon mga bata, ang ikaduha ninyong buhaton, kolore ang mga hulagway sa sakto nila nga color gamit ang brown o pink nga crayola. So, ang primero nga hulagway, unsa man ka na? Sakto ka, kahoy or mga logs. Unsa may color sa kahoy? Unsa may color ana? Brown or pink? Very good, brown. Ang baboy, unsa may color ana? Sakto ka. Pink. Ug ang ikatulo nga hulagway mao ang bear, unsa may color ana? Sakto ka, brown sab. Very good na kayo. Wow! Maayo na gyud kaayo ko. So karong adlaw mga bata, inyong nakatunan pagbalik ang color brown o pink. Daghang salamat mga bata. Ug magkita-kita na usab kita sa sunod sa malipayong pagkaton. Bye-bye! Bye-bye, goodbye. Bye-bye, bye-bye, goodbye. Goodbye! See you next time!
Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta. Ikalimang adlaw sa atong simana o karong adlaw it's review time. Unsa ganito nga mga color ang atong nakatunan karon nga simana ha? Unsa man to nga mga color? Sakto ka! Color brown o pink. Yes! So karong adlaw, ato makatunan pagbalik ang mga color brown o pink. Excited na ba kamo? Uy, maayo! Sige, sugdan na nato! Mga bata, mao kini ang mga hulagway nga brown ang color. Mao ka na ang mga butang nga color brown. Atong tagsa-tagsaon. Unsa man ka na mga bata? Sakto ka, jar or banga. Nakakita ka na ba gingon, ana? Maayo. Unsay color sa banga? Color brown. So unsa ka na mga bata? Brown nga banga. Very good. Kana, unsa man kana? Sakto ka mga kahoy. Unsay color sa kahoy? Very good. Brown. Unsa ka na mga bata? Brown nga mga kahoy. Maayo. Kini, unsa man kini? Sakto ka! Jacket! Unsay color sa jacket? Brown! So, unsa ka na mga bata? Brown nga jacket! Very good! Kini mga bata, cute kayo, no? Unsa man ka na? Sakto ka! Kanding! Unsay color sa kanding? Maayo, brown. So, unsa ka na mga bata? Brown nga kanding. Ikaw daw, B? Brown nga kanding. Very good. Kana mga bata, unsa man ka na? Sakto ka, payag. Unsay color sa payag? Very good, brown. Unsa ka na mga bata? Brown nga payag. Maayo. So mga bata, mao kini ang mga butang nga color brown. Balik ko na to pag-usab. Unsay color ana? Color brown. Ikaw daw, B? Brown. Very good! Mao kini ang mga butang nga color pink. Atong tagsa-tagsa. Unsa ka na? Usa ka? Bag. Unsay color sa bag? Color pink. So unsa ka na? Pink nga bag. Ikaw daw, B? Pink nga bag. Very good! Kana, unsa na? Correct! Dress or sinina.
Unsay color sa sanina? Color? Pink. So, unsa ka na? Pink nga sanina. Correct. Kana mga bata, unsa na? Unsa ka? Lipstick. Unsay color sa lipstick? Color? Pink. So, unsa ka na? Pink nga lipstick. Very good. Kana, unsa na? Usa ka baboy. Unsay color sa baboy? Color? Pink. So, unsa ka na mga bata? Pink nga baboy. Ikaw daw, B? Pink nga baboy. Kana, unsa na? Wow, usa ka gwapa kayo nga laso. Or sa English, ribbon. Unsa na? Laso. Unsay color sa laso? Color? Pink. So, unsa ka na? Pink nga laso. Correct. Una, unsa ka na? Correct. Usa ka donut. Unsay color sa donut? Color? Pink. Very good. So, unsa ka na mga bata? Pink nga donut. Very good. Kana, unsa na? Suoto nato na. Correct. Unsa ka tsinelas or mga tsinelas. Unsay color sa mga tsinelas? Color? Pink. Very good. Unsa ka na mga bata? Pink nga mga tsinelas. Kana, unsa man kana? Very good. Balloon. Unsay color sa balloon? Color? Pink. Very good. Unsa ka na? Pink nga balloon. Kana mga bata, unsa man kana? Correct. Crayon or Crayola. Unsay color sa Crayola? Pink. So, unsa ka na? Pink nga Crayola. Very good. Mao ka na ang mga butang nga color pink. Unsay color ana? Color pink. Ikaw daw, B? Pink. Ikaw daw, B? Pink. Very good. Mga bata, it's activity time. Ang inyong buhaton, ipares sa mga butang nga nasa hanay A. Ngadto sa mga Crayola nga makita sa hanay B. Unsa man ang inyong unang nakita nga hulagway sa hanay A? Unsa ka na? Sakto ka, usa ka tasa. Unsa may color sa tasa? Linyahe daw, B. Ang sakto nga Crayola nga gamiton nga makita sa hanay B. Sige daw, B. Sakto ka. Color pink ang tasa. Very good. Kaning ikaduha nga hulagway sa hanay A. Unsa man ka na? Mga tsinelas. Unsa may color sa mga tsinelas? Color brown. So, i-connect daw, B, ang tsinelas ngadto sa sakto nga Crayola nga color brown. Sige daw, B. Very good. Karon mga bata, ang ikaduha ninyong buhaton, kolore ang mga hulagway sa sakto nila nga color gamit ang brown o pink nga Crayola. So, ang primero nga hulagway, unsa man ka na? Sakto ka, kahoy or mga logs. Unsa may color sa kahoy? Unsa may color ana? Brown or pink? Very good, brown. Ang baboy, unsa may color ana? Sakto ka. Pink. Ug ang ikatulo nga hulagway mao ang bear, unsa may color ana? Sakto ka, brown sab. Very good na kayo. Wow! Maayo na gyud kaayo ko. So karong adlaw mga bata, inyong nakatunan pagbalik ang color
brown o pink. Daghang salamat mga bata. Ug magkita-kita na usab kita sa sunod sa malipayong pagkaon. Bye-bye! Bye-bye! Goodbye! Bye-bye! Bye-bye! Goodbye! Goodbye! See you next time! Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Ipipina, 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 ipipina. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo
patungo sa tagumpay. Halina! Tanggub City, simply home. Tanggub City, simply home. This is our place, Tanggub City. There is so much you can see. A paradise from nature's best. It's a beauty among the rest. Rich in culture and history, it has a colorful festivity. One people in harmony, one people in great revelry. Tanggub City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Tanggub City, simply home. 25 years of cultural fame, endless beauty in silver years. Magical symbols every Christmas, people dancing on festivals. Golden years of prosperity, we are proud of this great city. One people, one destiny. Tanggub City is a place to be. Tanggub City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Gearing for progress and development, people remain on focus to their commitment. Preserving the tradition of good values into Tanggub City, simply call our home. Tanggub City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Brighter future, Tanggub City, simply home. Tanggub City, simply home. Tanggub City. Why you look so sad? The tears are in your eyes. Come on and come to me now. Don't be ashamed to cry. Let me see you through. 'Cause I've seen the dark side too. When the night falls on you, you don't know what to do. Nothing you confess can make me love you less. I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. So if you're
get mad, don't hold it all inside. Come on and talk to me now. Hey, what you got to hide? I get angry too. Well, I'm a lot like you. When you're standing at the crossroads and don't know which path to choose, let me come along. 'Cause even if you're wrong, I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Take me into your darkest hour, and I'll never desert you. I'll stand by you. Feeling all alone, you won't be on your own. I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Take me into your darkest hour, and I'll never desert you. I'll stand by you. I'll stand by you. I'll stand by you. Sa Filipino, natuto tayo magbigay
magagandang tanawin, masarap pasyalan, iba't ibang kulturang matututunan. Masasarap na pagkain matitikman sa paglalakbay at pamamasyal sa mga magagandang lugar sa Pilipinas. Yan, tapos na ang proyekto kong pang-turismo. Ay, ang ganda talagang pagmasdan ng Taal Volcano. Lalo na ang Taal Lake. Balang araw, mapupuntahan rin kita. You are on top of my bucket lists. With or without plans. 세상의 소리 질러 I love you 너 사랑한다고 내 여자가 되어달라고 눈부셔 Always you're my star 내가 너 지켜줄게. Yes? Ano yun? Leslie ng buhay ko? Carrie, my darling! Matutuwa kasi babalita ko. Promise! May spoken word competition sa school sa susunod na linggo. Sali tayo, please! Ay, naku! Alam mo namang mahihayin ako, Les. Kaya kong sumulat ng tula, pero yung ibahagi ko sa harap ng maraming tao, no way. No, no, no. Ayoko. Pass. OMG! Bakit ang tagal kong nagising sa alarm? May mangrove planting pala ngayon. Naku! Walang SK chairman na late sa livelihood program ng gobyerno. O Angela, dito pala ang punta mo. Para ba yan sa mangrove planting? Opo, Manggusyon. 5, 6, 7, 8, 9, 9.50. Naku, Manggusyon, pasensya talaga. Naiwan ko kasi yung isang pouch ko sa lamesa. 9.50 lang po ito. Manggusyon, bawi na lang ako sa susunod, ha? Aba, Angge. Angela, ang bata ka. Hindi ka naman iba sa akin, ha. Huwag mo nang intindihin yun. Ako salamat talaga, Manggusyon. Baba ka na.
Break muna tayo guys, dahil may inihandang itlog ang Barangay Council para sa ating lahat. Ate Angela! Oh, Rafaela. Ate Angela, Ano ba yun? patulong naman po. Ano yan? Nahihirapan po kasi ako matandaan yung internal structure ng Earth. Madali lang yan, Rafaela. Ang shell ng itlog ay may hahalin tulad natin sa crust. At ang puting bahagi naman ng itlog ay ang mantle. Sarap, di ba? Nakikita mo to. Ang yelong bahagi naman ng itlog ay ang Earth's core, or ang pinakagitna na bahagi ng Earth. The best ka talaga, Ate Angela! Walang anuman yun, Rafaela. Natutuwa ako dahil pinapahalagahan mo ang natatanging kayamanang may bibigay ng mga magulang mo. Sali ka pa sa susunod na linggo, ha? May mga community services pa tayong gagawin. Tutulong pa tayo sa mga livelihood programs. Naku, Rafaela, magugustuhan mo to dahil gagawa rin tayo ng basket kagaya nito at saranggola o kite. Pupuntahan rin natin ang pamayanan kung saan carving naman ang nakasanayang gawin nila kagaya nito. Ang ganda! May bumibili pa po ba ng kite, Ate Angela? Oo naman, may mga annual tourism kite festival sa bansa. Last year nga, nakapunta ako sa Sipalay, Negros Occidental, Dumaguete City, at Suluk, Davao del Sur, kung saan itinuro namin sa mga kabataang kagaya mo ang kahalagahan ng pangangalaga sa ating kapaligiran. Alam mo naman na lahat tayo ay apektado sa climate change. Kaya, maging parte rin tayo sa solusyon nito. Hindi ka lang bata dahil ikaw ay may kakayahang baguhin ang sarili para mas maging responsable. Kagaya ko, mas naging responsable ako simula nung sumali ako sa mga lipunang sibil na kung saan mas pinapahalagahan nila ang kabutihang panlahat kaysa sa sariling interes. Ang tatay ko, ate, ay magsasaka. Sabi niya, ang pangunahing kabuhayan doon sa amin ay ang pagsasaka ng palay. Kahit mahirap pa noon ang irigasyon. Pero ngayon ay may sapat ng irigasyon doon sa amin. Oh, Till next time po, tumatawag na po kasi si nanay. see you next week, Rafaela, at sa susunod pang linggo. Dahil may medical mission pa tayo. Disseminate information of our free dental checkup. Sige po! Bye! Rafaela, anak! Natutuyo na tong mga halaman. Tama na muna yung pagbabike mo upang madiligan ito. Opo, Nay! Andiyan na po! Patuloy niyong pagandahin ang tahanan namin, ha? Anak, tikman mo muna tong appetizer na ginawa ko kung papasaba sa panlasa mo. Alam mo na, magsusupply na ako ng hot and cold appetizer sa resto bar na pinagtatrabahuan ng Kuya Granger mo. Ah, Nay, ano po bang trabaho ni Kuya Granger? Sa pagkakaalam ko, isang desk control supervisor ang Kuya Granger mo. And one of his functions and rules is to listen to the special request of guests. Ang galing naman ni Kuya, Nay.
Nay, matanong ko nga lang, nilalagyan ba yun ng maraming asin ng atsara? Katamtaman lang, anak. Nay, parang may napapansin ako sa inyo. Bigay ni tatay ang silver na rilon niya, no? Oo nga, anak. Kung kailan nasa dapit hapon na kami ng tatay nyo, saka pa nakaisip ng pasurpresa. Wow! Kari, alas stress na. Halika na, magdasal na tayo. Opo! Ikaw na ang mauna. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. You died, Jesus, as the source of life, flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. Thank you for picking up the phone. I need your help, Bess. May binili kasi ako online na ibang-iba sa actual product na hawak ko ngayon. Matingkad kasi sa picture, faded naman pala. Anong gagawin ko? Saka yung brand, mali yung spelling, and yung presyo, halos katumbas lang sa original. Pwede kang magreklamo sa seller niyan, Bess. May karapatan tayong mamimili, no? Ayon nga sa Republic Act 7394 or sa Consumer Act of the Philippines. Salamat, Bess, ha? Pinalakas mo loob ko. Hindi na ako manghihinaya na i-confront ang seller. Push mo yan. Mahirap ang buhay, no? As a matter of fact, many suffer from overpopulation and poverty, which resulted to high unemployment rate. Also, prioritize yung needs kesa sa wants, Bessie. Huwag mag-order kung hindi kinakailangan. And lastly, know your priorities. Ika nga nila, ang bawat butil ay ginto. O siya, sige. Salamat uli, ha? Pag-aaralan ko pa kasi yung mga ambag ng kabihasnan sa Egypt at yung mga dinastiya sa sinaunang kabihasnan ng China. Okay, bye! Bye! May aaminin ako sa'yo bukas. Puntahan kita dyan. Okay? Bye! Huhulaan ko. Magbe-bake ka, no? Yes, may nag-order kasi sa akin. Ang laki na siguro na nga kinikita mo sa pagiging negosyante mo, no? If I were to graph it, ganito siguro yun. For the first week, siguro 500 pesos yung kinikita mo, no? For the second week, siguro 1,000. And the third week, mga nasa 1,500 na. Habang tumatagal, papalaki talagang kita mo. Puro kakalukuhan. Tikman mo na lang kaya to. Nahiya naman ako. Tingnan mo, sa garnishing pa lang. Pero, siguro, pagpapatuloy mo to, pagluluto mo, successful ka. Talaga? Oo. Pero maiba tayo, ah. I signed you up for the spoken poetry. Both of us, actually. English at Filipino ang tatanggapin nilang mga piyesa. Ikaw na lang kayong mag-deliver sa phone ko. May nagawa na akong tula. And, best in English ka. I know you can deliver it better. Ay, teka ha. Sasagutin ko na. Okay. Sawadika! Hello, ate. Sawadika! Penyang Raibang? May nasin ako sa'yo. Nakita mo ba? Tama ba yung sagot ko, ate? Yes, Kim. Tama yung sagot mo. Salamat, Ate Les. Okay, last na lang pala. Perfect square ang 25, di ba? Yes! Yesterday once more. Bye! James goes to the rim once again, lays it up and in, and he's in double. Those two guys are exceptionally talented. I mean, like you always say, like top five.
Back to James. James goes inside, the flush and the foul. 10 assists. The Lakers 127 away from the title. Final seconds here in this NBA season. The respect from those two. Idol talaga si LeBron James, no? Magaling naman talaga kasi siya. Siya nga ang laging MVP, di ba? Talo nga yung team ko. Pero in fairness, no, mahigpit yung naging laro. Oo nga, napansin mo ba yung simula ng laro? Di ba umalma yung coach sa desisyon ng referee? Oo nga, no. Pero in fairness sa referee, ha, nanindigan talaga siya sa kanyang desisyon. Ganyan talaga pag mahigpit ang laro. Oo. Beautiful disaster. Broken, she was made whole. Brand new creation and afraid of the fall. Blown, she found her peace, like toast bamboo still in place. Burnt, she burst with true light, too bright like stars in twilight. Beaten by the surging waves, she dares to be brave. Perfectly imperfect, consistently inconsistent, she is both heaven and hell, history no one can tell. But like a lake in all its glory, after an explosion telling a story, she is a constant reminder beauty exists after a commotion. A dose of laughter, worthy of the here and after, my happily ever after. She is indeed a beautiful disaster. Sa hinahangaan kong marikit na manunulat, magandang gabi sa dilag na nakabibighani ang ganda. Lubos akong natutuwa nang mapakinggan ko ang iyong makapagbagbag damdamin na tula. Sa umpisa ako'y napaisip, teka lang, sino ba ang nasa likod nitong napakahiwagang obra? Di tuloy mapigil ng puso ko ang kagustuhang ikaw ay aking makilala. Malaman ang totoong kwento sa tulang nag-uumapaw ng damdaming di ko mawari. Wow! Siguro ang iba ay nanghina na dulot ng pait at kabiguan sa buhay. Subalit ikaw ay bukod tangit tunay ngang kahanga-hanga. Sa halip na malugmok, ikaw ay nanindigan at patuloy na lumalaban. Inihalin tulad mo ang iyong sarili sa Taal Lake, isang makapigil hiningang tanawin na nabuo mula sa nakapanghingilabot na pagsabog ng bulkan. Sino nga ba ang mag-aakala? Tama ka, totoong pagkatapos ng unos ay may bagong pag-asa at ang magandang buhay ay tiyak na darating. Hay, patuloy ka sanang maging inspirasyon sa iyong mga mambabasa at tagapakinig. Hangad ko ang ating nalalapit na pagkikita. Maraming salamat sa dala mong inspirasyon, dulot ng kakaiba mong kwentong nais kong mas maintindihan pa. Lubos na humahanga, Khalid. 세상의 소리 질러 I love you 너 사랑한다고 내 여자가 되어달라고 눈부셔 always you're my star 내가 너 지켜줄게 세상의 소리 질러 I love you 너 사랑한다고 내 여자가 되어달라고 눈부셔 always you're my star 내가 너 지켜줄게
time ago, there lived two elements named iron and oxygen that came from the earth below and heavens above. Their love was so great that oxygen gave birth to other elements to sustain human life. Gold came first, followed by nitrogen. That did not end the giving of new birth, as the twins hydrogen and helium came third. Mercury, silver, lead, platinum, zinc, carbon, and cobalt came next. This made the couple happy, as they saw how their offspring elements helped mankind. This wonderful unity between them and humans throughout the years led them to decide to produce more elements. Chlorine, iodine, silicon, phosphorus, selenium, nickel, copper, tungsten, titanium, magnesium, potassium, and argon came out from this union. The others came after as the centuries went on, and made the couple very satisfied of their existence on Earth. Hello, grade 7 learners! Welcome to the 7th episode of Ang TANGKUB! Did you have fun listening to the short story of the birth of the elements earlier? Well then, in this episode, you will be able to recognize that substances are classified into elements. To show example of elements, let's review this scene a while back. Angela, dito pala ang punta mo. Para ba yan sa mangrove planting? Opo, Mang Gusyon. 5, 6, 7, 8, 9, 9.50. Naku, Mang Gusyon, pasensya talaga. Naiwan ko kasi yung isang pouch ko sa lamesa. 9.50 lang po ito. Mang Gusyon, bawi na lang ako sa susunod, ha? Aba, Angge. Angela, ang bata ka. Hindi ka naman iba sa akin, ha? Huwag mo nang intindihin yun. Ako salamat talaga, Mang Gusyon. Baba ka na. Okay, break muna tayo guys. Dahil may inihandang itlog ang Barangay Council para sa ating lahat. Ate Angela! Oh, Rafaela. Ate Angela, Ano ba yun? patulong naman po. Ano yan? Nahihirapan po kasi ako matandaan yung internal structure ng Earth. Ah, madali lang yan, Rafaela. Ang shell ng itlog ay may hahalin tulad natin sa crust. At ang puting bahagi naman ng itlog ay ang mantle. Sarap, di ba? Nakikita mo to. Ang yelong bahagi naman ng itlog ay ang Earth's core, or ang pinakagitna na bahagi ng Earth. The best ka talaga, Ate Angela!
Walang anuman yun, Rafaela. Natutuwa ako dahil pinapahalagahan mo ang natatanging kayamanang may bibigay ng mga magulang mo. Sali ka pa sa susunod na linggo ha. May mga community services pa tayong gagawin. Tutulong pa tayo sa mga livelihood programs. Naku Rafaela, magugustuhan mo to dahil gagawa rin tayo ng basket kagaya nito at saranggola o kite. Pupuntahan rin natin ang pamayanan kung saan carving naman ang nakasanayang gawin nila. Kagaya nito. Ang ganda. May bumibili pa po ba ng kite, Ate Angela? Oo naman. May mga annual tourism kite festival sa bansa. Last year nga, nakapunta ako sa Sipalay, Negros Occidental, Dumaguete City, at Suluk, Davao del Sur, kung saan itinuro namin sa mga kabataang kagaya mo ang kahalagahan ng pangangalaga sa ating kapaligiran. Alam mo naman na lahat tayo ay apektado sa climate change. Kaya, maging parte rin tayo sa solusyon nito. Hindi ka lang bata dahil ikaw ay may kakayahang baguhin ang sarili para mas maging responsable. Kagaya ko, mas naging responsable ako simula nung sumali ako sa mga lipunang sibil na kung saan mas pinapahalagahan nila ang kabutihang panlahat kaysa sa sariling interes. Ang tatay ko, ate, ay magsasaka. Sabi niya, ang pangunahing kabuhayan doon sa amin ay ang pagsasaka ng palay. Kahit mahirap pa noon ang irigasyon. Pero ngayon ay may sapat ng irigasyon doon sa amin. Oh, Till next time po, tumatawag na po kasi si nanay. see you next week, Rafaela, at sa susunod pang linggo. Dahil may medical mission pa tayo. Disseminate information of our free dental checkup. Sige po! Bye! Patuloy niyong pagandahin ang tahanan namin, ha? Anak, tikman mo muna tong appetizer na ginawa ko kung papasaba sa panlasa mo. Alam mo na, magsusupply na ako ng hot and cold appetizer sa resto bar na pinagtatrabahuan ng Kuya Granger mo. Ah, Nay, ano po bang trabaho ni Kuya Granger? Sa pagkakaalam ko, isang desk control supervisor ang Kuya Granger mo. And one of his functions and rules is to listen to the special request of guests. Ang galing naman ni Kuya, Nay. Nay, matanong ko nga lang, nilalagyan ba yun ng maraming asin ng atsara? Katamtaman lang, anak. Nay, parang may napapansin ako sa inyo. Bigay ni tatay ang silver na relo niya, no? Oo nga, anak. Kung kailan nasa dapit hapon na kami ng tatay nyo, saka pa nakaisip ng pasurpresa. Wow! How do you know if a substance is an element? An element is a pure substance that cannot be broken down into simpler substances. But it can be chemically combined with one another to produce another substance. This makes elements as a homogeneous example of matter. Meaning, when you cut a nail into pieces, it will still be a nail that is made up of iron. This makes element as the main building block of matter. Elements could either have physical and chemical properties. To show distinction of elements found either free in nature or artificial, here are some of its physical and chemical properties as pure substances. In the first column are the physical attributes like luster,
volume, color, mass, and shape. When you say physical, these are the properties that can be readily observed through the human senses. With the use of your sense organs, you can easily identify these properties. In the second column are the chemical properties, such as flammability, oxidation, toxicity, acidity, and stability. Chemical properties are those properties that can be attained once an element undergoes change in composition, such as burning. Physical properties of elements are: number 1, luster, shiny in appearance. Number 2, volume. It is the amount of space occupied by an object. Third is color. It is the aspect of the appearance of objects and light sources. Number 4 is mass. It is the amount of material it contains. Number 5 is shape. It is the appearance or form of a simple matter. Chemical properties of elements are: first, flammability. It is the ability to be burnt easily or undergo combustion. Second, oxidation. To be rusted or being oxidized to form oxides. Third, toxicity. It is the relative degree of being poisonous. Fourth, acidity. The state of being acidic by nature. Fifth, stability. It is the resistance to chemical change or to physical disintegration. These properties are present in the elements of the periodic table. Periodic table of elements is a table of the chemical elements arranged in order of increasing atomic number, usually in rows. Organizing the elements to help further our understanding was first provided by Dmitri Mendeleev. Here are some elements with its corresponding chemical symbols that can be found in most households. Calcium or Ca, present in milk. Oxygen or O2 in the air. Aluminum or Al, mostly in kitchen utensils. Carbon or C in charcoal and diamonds. Chlorine Cl in bleaching agents. Copper Cu in electric wires and selected coins. Iron or Fe in steel. Fluorine or F, one of the components of toothpaste. Tin or Sn used in canned goods. Sodium or Na combined with chlorine to make table salt. Sulfur or S, one of the components in antifungal ointment. Phosphorus or P, used in safety matches. Silver, Ag, and gold, Au, used for accessories and jewelries. This time, kindly get your activity sheet number 7 in Science 7. Let's read the directions. Based on the pictures A and B, list down the elements that you can see. Write your answers on the space provided in each number. Take your time and think wisely, learners. You can do it! This has been Miss Mary Chris Malalis and Miss Bernaline Carpio, your science teachers. Always remember to keep reading, keep watching, and keep learning at home. Bye! Inihahandog ng Dibisyon ng TANGKUB City ang iba't ibang kwento, aral, at kaalaman habang kayo ay nasa inyong mga tahanan. TV-based instruction.
has always been a part of our lives. We may not see it, but we can feel it. Can you feel the heat from the sun? Or can you feel the hot water while drinking coffee or milk? Yes! Hello, grade 8 learners! Welcome to the 7th episode of Ang TANGKUB! Today, we will differentiate heat and temperature at the molecular level. We mistakenly think that heat and temperature are just the same. We often interchange the use of heat when we mean temperature, and the other way around. But before we go further, let's review the scene played earlier. O Angela, dito pala ang punta mo. Para ba yan sa mangrove planting? Opo, Mang Gusyon. 5, 6, 7, 8, 9, 9.50. Naku, Mang Gusyon, pasensya talaga. Naiwan ko kasi yung isang pouch ko sa lamesa. 9.50 lang po ito. Mang Gusyon, bawi na lang ako sa susunod, ha? Aba, Angge. Angela, ang bata ka. Hindi ka naman iba sa akin, ha. Huwag mo nang intindihin yun. Ako salamat talaga, Mang Gusyon. Baba ka na. Okay, break muna tayo guys. Dahil may inihandang itlog ang Barangay Council para sa ating lahat. Ate Angela! Oh, Rafaela. Ate Angela, Ano ba yun? patulong naman po. Ano yan? Nahihirapan po kasi ako matandaan yung internal structure ng Earth. Ah, madali lang yan, Rafaela. Ang shell ng itlog ay may hahalin tulad natin sa crust. At ang puting bahagi naman ng itlog ay ang mantle. Sarap, di ba? Nakikita mo to. Ang yelong bahagi naman ng itlog ay ang Earth's core or ang pinakagitna na bahagi ng Earth. The best ka talaga, Ate Angela! Walang anuman yun, Rafaela. Natutuwa ako dahil pinapahalagahan mo ang natatanging kayamanang may bibigay ng mga magulang mo. Sali ka pa sa susunod na linggo, ha? May mga community services pa tayong gagawin. Tutulong pa tayo sa mga livelihood programs. Naku, Rafaela, magugustuhan mo to dahil gagawa rin tayo ng basket kagaya nito at saranggola o kite. Pupuntahan rin natin ang pamayanan kung saan carving naman ang nakasanayang gawin nila kagaya nito. Ang ganda! May bumibili pa po ba ng kite, Ate Angela? Oo naman, may mga annual tourism kite festival sa bansa. Last year nga, nakapunta ako sa Sipalay, Negros Occidental, Dumaguete City, at Suluk, Davao del Sur.
kung saan itinuro namin sa mga kabataang kagaya mo ang kahalagahan ng pangangalaga sa ating kapaligiran. Alam mo naman na lahat tayo ay apektado sa climate change. Kaya, maging parte rin tayo sa solusyon nito. Hindi ka lang bata dahil ikaw ay may kakayahang baguhin ang sarili para mas maging responsable. Kagaya ko, mas naging responsable ako simula nung sumali ako sa mga lipunang sibil na kung saan mas pinapahalagahan nila ang kabutihang panlahat kaysa sa sariling interes. Ang tatay ko ate ay magsasaka. Sabi niya, ang pangunahing kabuhayan doon sa amin ay ang pagsasaka ng palay. Kahit mahirap pa noon ang irigasyon. Pero ngayon ay may sapat ng irigasyon doon sa amin. Oh. Till next time po, tumatawag na po kasi si nanay. See you next week, Rafaela, at sa susunod pang linggo. Dahil may medical mission pa tayo. Disseminate information of our free dental checkup. Sige po! Bye! Patuloy niyong pagandahin ang tahanan namin, ha? Anak, tikman mo muna tong appetizer na ginawa ko kung papasaba sa panlasa mo. Alam mo na, magsusupply na ako ng hot and cold appetizer sa resto bar na pinagtatrabahuan ng Kuya Granger mo. Ah, Nay, ano po ba trabaho ni Kuya Granger? Sa pagkakaalam ko, isang desk control supervisor ang Kuya Granger mo. And one of his functions and rules is to listen to the special request of guests. Ang galing naman ni Kuya, Nay. Nay, matanong ko nga lang, nilalagyan ba yun ng maraming asin ng atsara? Katamtaman lang, anak. Nay, parang may napapansin ako sa inyo. Bigay ni tatay ang silver na relo niya, no? Oo nga, anak. Kung kailan nasa dapit hapon na kami ng tatay niyo, saka pa nakaisip ng pasurpresa. Wow! Mrs. Silvana mentioned about the hot and cold appetizer. These two terms could be applied when we talk about heat and temperature. Let's start with temperature. During sunny day, we can say that it is very hot outside. On the other hand, during rainy days, we tend to wear jacket since it is very cold. But how do we measure the hotness and coldness of the environment? That's right! We use the concept of temperature to measure how hot or cold an object is. In other words, temperature is the measure of the intensity of heat. It is the measure of the average kinetic energy of the molecules in the system. When we talk about kinetic energy, it is the amount of energy present in a moving object. More kinetic energy means objects move faster. But how is temperature related to the kinetic energy of particles? Correct! Temperature is directly proportional to the kinetic energy of the particles. It means that any gain in kinetic energy would cause the temperature to increase. On the other hand, particles with low kinetic energy also has low temperature. Consider these two cups of water. One is hot and the other is cold. We can say that a hot water has a high temperature since the particles of the water have a high kinetic energy. We can also say that a cold water has a low temperature since the particles of the water have a low kinetic energy. The SI unit for temperature is Kelvin or K. However, in our day-to-day living, we often use the degrees Celsius to measure temperature.
Other units of temperature include Fahrenheit and Rankine. The thermometer is used to measure the temperature of an object. Now let's move on to the concept of heat. By definition, heat is the amount of energy in a body, and it measures the total energy contained by molecules in an object. Consider these two containers. One contains a 50 ml of water and the other contains a 500 ml of water. When the temperature is obtained, they both have the same temperature, which is 30 degrees Celsius. Although the two containers have the same temperature, the container with 500 ml of water has more heat, since they do not have the same amount of particles present in the water. It is very clear that the 500 ml of water has more particles compared to the 50 ml of water. If each particle possesses the same amount of kinetic energy, which between the two containers will produce a greater sum or total of the energy. Very good. It is the 500 ml of water which contains of water that will have a greater amount of energy, which makes it contain a greater amount of heat than the other. Going back to temperature, it measures the average kinetic energy of the molecules in the system. To connect this idea, let's use this analogy. Assuming that a 500 ml water has 500 particles, and a 50 ml of water has 50 particles. If each particle possesses a 5 joule of energy, then we can say that both systems contain the same average value of energy, which is still 5. Since 500 times 5 divided by 500 is 5, and 50 times 5 divided by 50 is also 5. The SI unit for measurement of heat is joules or J. The other unit could be calories or cal. A calorimeter is used to measure the amount of heat released or absorbed during chemical reaction. Further, heat is also an energy in transit, since it moves from a hot to a colder area. To understand further, we need to explore what happens at the molecular level. When you put a pot of water on the stove and turn on the burner, the molecules within the water start to get excited and move faster. You can even see this excitement if you have ever witnessed the water rolling around in the pan. This is because the heat from the burner went into the colder water. Eventually, the hot water will evaporate into the colder air. In addition, we can say that an object is hot when we feel the heat upon touching it. In this case, the heat transfers from the hotter cup to the colder hands. Heat flows from hot to cold objects because as the particles move, they will impart some of the kinetic energy onto other particles through collisions. Heat transfer continues to occur until the whole system or both objects has the same temperature. This is what we refer to as thermal equilibrium. Although heat and temperature are two different terms at the molecular level, they still have a relationship. Heat transfer can be determined when there is a change in temperature. The higher the change in temperature, the greater the amount of heat transferred. The smaller the absolute value of the change of temperature, the smaller the amount of heat transferred. This means that heat is directly proportional to temperature. To put it the other way around, when heat is added to an object, its temperature rises, and when heat is removed from the object, its temperature falls or decreases. The increase of the temperature can be observed as the liquid in the thermometer rises. This is an effect of the addition of heat, which is thermal expansion. When the thermometer bulb is placed in hot water, the liquid inside the tube expands. As it does, it takes more space and so it goes up to the tube.
When the bulb is placed in cold water, the liquid contracts and so it goes down the tube. In addition, thermal expansion applies to almost everything around us, such that the gaps in between the concrete slabs allow space for expansion. Another is in the hot air balloon, by which the presence of fire allows gas to expand, causing the balloon to inflate. Another change that may occur when heat is added to or taken out from the object is phase change. Phase change happens when a substance changes from a solid, liquid, or gas state into another state, or gas state to a different state. For example, you know that water can change from solid or ice to liquid or water. When you try to add the ice to a powdered juice in water to make it cold, or from liquid to gas or steam like boiling water. To sum up the topic that we discussed, let's complete this table. For the definition, heat is a form of energy, while temperature is the measurement of hotness or coldness of an object. Heat measures the total amount of energy contained by molecules in an object, while temperature measures the average kinetic energy of the molecules in a substance. The SI unit of measurement for heat is joule, while for temperature, it is Kelvin. The property of heat goes from hotter to cooler object, while in temperature, it rises when heated and falls when cooled. The device used to measure heat is a calorimeter, while in temperature, a thermometer is used. Is the difference between heat and temperature clear to you? Very good! This time, kindly get your activity sheet number 7 in Science 8. Part A, Directions. Differentiate heat and temperature by completing this table. Part B, Directions. In the boxes below, draw the movement of molecule at different temperatures. Take your time, learners. Good luck and God bless. This has been Miss Mary Chris Malalis and Miss Vernalyn Carpio, your science teachers. Always remember to keep reading, keep watching, and keep learning at home. Bye! Inihahandog ng dibisyon ng Tangkub City ang iba't ibang kwento, aral, at kaalaman habang kayo ay nasa inyong mga tahanan. TV-based instruction. Hello and good day, grade 9 learners. Welcome to the 7th episode of ang TANGKUB. In this episode,
You will be able to discuss the basic features and importance of cellular respiration, which is glycolysis. What is then glycolysis? Glycolysis, which literally means breaking down of sugar, from the word glycol, which means sugar, and lysis, which means breakdown. Glycolysis is a catabolic and metabolic process in which complex molecules are broken down into simpler substances with the release of energy. To show example of glycolysis, let's play back this scene earlier. O Angela, dito pala ang punta mo. Para ba yan sa mangrove planting? Opo, Manggusyon. 5, 6, 7, 8, 9, 9.50. Naku, Manggusyon, pasensya talaga. Naiwan ko kasi yung isang pouch ko sa lamesa. 9.50 lang po ito. Manggusyon, bawi na lang ako sa susunod, ha? Aba, Angge. Angela, ang bata ka. Hindi ka naman iba sa akin, ha. Huwag mo nang intindihin yun. Ako salamat talaga, Manggusyon. Baba ka na. Okay, break muna tayo guys. Dahil may inihandang itlog ang Barangay Council para sa ating lahat. Ate Angela! Oh, Rafaela. Ate Angela! Ano ba yun? Patulong naman po! Ano yan? Nahihirapan po kasi ako matandaan yung internal structure ng Earth. Ah, madali lang yan, Rafaela. Ang shell ng itlog ay may hahalin tulad natin sa crust. At ang puting bahagi naman ng itlog ay ang mantle. Sarap, diba? Nakikita mo to. Ang yelong bahagi naman ng itlog ay ang Earth's core, or ang pinakagitna na bahagi ng Earth. The best ka talaga, Ate Angela! Walang anuman yun, Rafaela. Natutuwa ako dahil pinapahalagahan mo ang natatanging kayamanang may bibigay ng mga magulang mo. Sali ka pa sa susunod na linggo, ha? May mga community services pa tayong gagawin. Tutulong pa tayo sa mga livelihood programs. Naku, Rafaela, magugustuhan mo to dahil gagawa rin tayo ng basket kagaya nito at saranggola o kite. Pupuntahan rin natin ang pamayanan kung saan carving naman ang nakasanayang gawin nila kagaya nito. Ang ganda! May bumibili pa po ba ng kite, Ate Angela? Oo naman, may mga annual tourism kite festival sa bansa. Last year nga, nakapunta ako sa Sipalay, Negros Occidental, Dumaguete City, at Suluk, Davao del Sur, kung saan itinuro namin sa mga kabataang kagaya mo
ang kahalagahan ng pangangalaga sa ating kapaligiran. Alam mo naman na lahat tayo ay apektado sa climate change. Kaya, maging parte rin tayo sa solusyon nito. Hindi ka lang bata dahil ikaw ay may kakayahang baguhin ang sarili para mas maging responsable. Kagaya ko, mas naging responsable ako simula nung sumali ako sa mga lipunang sibil na kung saan mas pinapahalagahan nila ang kabutihang panlahat kaysa sa sariling interes. Ang tatay ko ate ay magsasaka. Sabi niya, ang pangunahing kabuhayan doon sa amin ay ang pagsasaka ng palay. Kahit mahirap pa noon ang irigasyon. Pero ngayon ay may sapat ng irigasyon doon sa amin. Oh. Till next time po, tumatawag na po kasi si nanay. See you next week, Rafaela, at sa susunod pang linggo. Dahil may medical mission pa tayo. Disseminate information of our free dental checkup. Sige po! Bye! Patuloy niyong pagandahin ang tahanan namin, ha? Anak, tikman mo muna tong appetizer na ginawa ko kung papasaba sa panlasa mo. Alam mo na, magsusupply na ako ng hot and cold appetizer sa resto bar na pinagtatrabahuan ng Kuya Granger mo. Ah, Nay, ano po bang trabaho ni Kuya Granger? Sa pagkakaalam ko, isang desk control supervisor ang Kuya Granger mo. And one of his functions and rules is to listen to the special request of guests. Ang galing naman ni Kuya, Nay. Nay, matanong ko nga lang, nilalagyan ba yun ng maraming asin ng atsara? Katamtaman lang, anak. Nay, parang may napapansin ako sa inyo. Bigay ni tatay ang silver na relo niya, no? Oo nga, anak. Kung kailan nasa dapit hapon na kami ng tatay nyo, saka pa nakaisip ng pasurpresa. Wow! In organisms which perform cellular respiration, glycolysis is the first stage of this process. However, glycolysis doesn't require oxygen, and many anaerobic organisms that do not use oxygen have also this pathway. Glycolysis takes place in the cytosol of the cell, and it can be broken down into two main phases: the energy requiring phase and the energy releasing phase. Energy requiring phase. In this phase, the starting molecule of glucose gets rearranged, and the two phosphate groups are attached to it. The phosphate groups make the modified sugar, now called fructose 1,6-biphosphate, unstable, allowing it to split in half and form two phosphate-bearing 3-carbon sugars. Because the phosphates used in these steps come from ATP, two ATP molecules get used up. In energy-releasing phase, each 3-carbon sugar is converted into another 3-carbon molecule, pyruvate, through a series of reactions. In these reactions, two molecules and one NADH molecule are made. Because this phase takes place twice, once for each of the two 3-carbon sugars, it makes 4 ATP and 2 NADH overall. Glycolysis has 10 steps. We have already seen what happens on a broad level in the energy requiring phase of glycolysis. Next, we will look at the individual steps
in greater detail. Step 1. A phosphate group is transferred from ATP to glucose, making glucose 6-phosphate. Glucose 6-phosphate is more reactive than glucose, and the addition of the phosphate also traps glucose inside the cell, since glucose with a phosphate can't readily cross the membrane. Step 2. Glucose 6-phosphate is converted into its isomer fructose 6-phosphate. Step 3. A phosphate group is transferred from ATP to fructose 6-phosphate, producing fructose 1,6-biphosphate. This step is catalyzed by the enzyme phosphofructokinase, which can be regulated to speed up or slow down the glycolysis pathway. Step 4. Fructose 1,6-biphosphate splits to form 2 3-carbon sugars, dihydroacetone phosphate DHAP, and glyceraldehyde 3-phosphate. They are isomers of each other, but only one glyceraldehyde 3-phosphate can directly continue through the next steps of glycolysis. Step 5. DHAP is converted into glyceraldehyde 3-phosphate. The two molecules exist in equilibrium, but the equilibrium is pulled strongly downward. In the scheme of the diagram above, as glyceraldehyde 3-phosphate is used up. Thus, all of the DHAP is eventually converted. Detailed steps in energy-releasing phase. In the second half of glycolysis, 3 carbon sugars formed in the first half of the process go through a series of additional transformation, ultimately turning into pyruvate. In the process, 4 ATP molecules are produced, along with 2 molecules of NADH. Here, we'll look in more details in the reactions that lead to these products. The reactions that will be shown to you later happen twice in each glucose molecules, since a glucose splits into 2 3-carbon molecules, both of which will eventually proceed through the pathway. Step 6. 2 half reactions occur simultaneously. 1. Glyceraldehyde 3-phosphate, one of the 3 carbon sugars formed in the initial phase, is oxidized, and 2. NAD plus is reduced to NADH. The overall reaction is exergonic, releasing energy that is then used to phosphorylate the molecule, forming 1,3-biphosphoglycerate. Step 7. 1,3-biphosphoglycerate donates one of its phosphate groups to ADP, making a molecule of ATP and turning into 3-phosphoglycerate in the process. Step 8. 3-phosphoglycerate is converted into its isomer 2-phosphoglycerate. Step 9. 2-phosphoglycerate loses a molecule of water, becoming phosphoenol pyruvate, or PEP, is an unstable molecule, poised to lose its phosphate group in the final step of glycolysis. Step 10. PEP readily donates its phosphate group to ADP, making a second molecule of ATP. As it loses its phosphate, PEP is converted to pyruvate, the end product of glycolysis. At the end of glycolysis, we are left with 2 ATP, 2 NADH, and glycolysis need NAD plus to accept electrons as part of the specific reaction. If there's no NAD plus, the reaction will not continue and glycolysis will come to a stop. So, all cells need a way to turn NADH into NAD plus to keep glycolysis going. Overall, glycolysis involves the oxidative breakdown of 1 glucose into 2 pyruvate with the capture of some energy as ATP
and NADH. Glycolysis is important in the cell because glucose is the main source of fuel in the tissues of the body. Now, kindly get your activity sheet number 7 in Science 9. Directions. Answer briefly the following questions. Write at least 1 to 3 sentences to support your answer. Take your time and think wisely, learners. You can do it. This has been Miss Bernaline Carpio and Miss Mary Chris Malalis, your science teachers. Always remember to keep reading, keep watching, and keep learning at home. Bye! Inihahandog ng dibisyon ng Tangkub City ang iba't ibang kwento, aral, at kaalaman habang kayo ay nasa inyong mga tahanan. TV-based instruction. There is more to Earth than what we can see on the surface. Hello, grade 10 learners! Welcome to the 7th episode of Ang TANGKUB. A knowledge of Earth's interior is essential for understanding plate tectonics. That's why, in today's episode, we will describe the internal structure of the Earth. A good analogy for Earth's interior is shown in this scenario. Angela, dito pala ang punta mo. Para ba yan sa mangrove planting? Opo, Manggusyon. 5, 6, 7, 8, 9, 9.50. Naku, Manggusyon, pasensya talaga. Naiwan ko kasi yung isang pouch ko sa lamesa. 9.50 lang po ito. Manggusyon, bawi na lang ako sa susunod, ha? Aba, Angge. Angela, ang bata ka. Hindi ka naman iba sa akin, ha? Huwag mo nang intindihin yun. Ako, salamat talaga, Manggusyon. Baba ka na.
Break muna tayo guys, dahil may inihandang itlog ang Barangay Council para sa ating lahat. Ate Angela! Oh, Rafaela. Ate Angela, Ano ba yun? patulong naman po. Ano yan? Nahihirapan po kasi ako matandaan yung internal structure ng Earth. Ah, madali lang yan, Rafaela. Ang shell ng itlog ay may hahalin tulad natin sa crust. At ang puting bahagi naman ng itlog ay ang mantle. Sarap, di ba? Nakikita mo to. Ang yelong bahagi naman ng itlog ay ang Earth's core, or ang pinakagitna na bahagi ng Earth. The best ka talaga, Ate Angela! Walang anuman yun, Rafaela. Natutuwa ako dahil pinapahalagahan mo ang natatanging kayamanang may bibigay ng mga magulang mo. Sali ka pa sa susunod na linggo, ha? May mga community services pa tayong gagawin. Tutulong pa tayo sa mga livelihood programs. Naku, Rafaela, magugustuhan mo to dahil gagawa rin tayo ng basket kagaya nito at saranggola o kite. Pupuntahan rin natin ang pamayanan kung saan carving naman ang nakasanayang gawin nila kagaya nito. Ang ganda! May bumibili pa po ba ng kite, Ate Angela? Oo naman, may mga annual tourism kite festival sa bansa. Last year nga, nakapunta ako sa Sipalay, Negros Occidental, Dumaguete City, at Suluk, Davao del Sur, kung saan itinuro namin sa mga kabataang kagaya mo ang kahalagahan ng pangangalaga sa ating kapaligiran. Alam mo naman na lahat tayo ay apektado sa climate change. Kaya, maging parte rin tayo sa solusyon nito. Hindi ka lang bata dahil ikaw ay may kakayahang baguhin ang sarili para mas maging responsable. Kagaya ko, mas naging responsable ako simula nung sumali ako sa mga lipunang sibil na kung saan mas pinapahalagahan nila ang kabutihang panlahat kaysa sa sariling interes. Ang tatay ko, ate, ay magsasaka. Sabi niya, ang pangunahing kabuhayan doon sa amin ay ang pagsasaka ng palay. Kahit mahirap pa noon ang irigasyon. Pero ngayon ay may sapat ng irigasyon doon sa amin. Oh. Till next time po, tumatawag na po kasi si nanay. See you next week, Rafaela, at sa susunod pang linggo. Dahil may medical mission pa tayo. Disseminate information of our free dental checkup. Sige po! Bye! Patuloy niyong pagandahin ang tahanan namin, ha? Anak, tikman mo muna tong appetizer na ginawa ko kung papasaba sa panlasa mo. Alam mo na, magsusupply na ako ng hot and cold appetizer sa resto bar na pinagtatrabahuan ng Kuya Granger mo. Ah, Nay, ano po bang trabaho ni Kuya Granger? Sa pagkakaalam ko, isang desk control supervisor ang Kuya Granger mo. And one of his functions and rules is to listen to the special request of guests. Ang galing naman ni Kuya, Nay. Nay, matanong ko nga lang, ilalagyan ba yun ng maraming asin ng atsara? Katamtaman lang, anak. Nay, parang may napapansin ako sa inyo. Bigay ni tatay ang silver na relo niyo, no? Oo nga, anak. Kung kailan
Nasa dapit hapon na kami ng tatay nyo, saka pa nakaisip ng pasurpresa. Wow! The scenario shows the association of the layers of the earth to the parts of the hard-boiled egg. The shell of the egg is just like the crust, which is the outermost layer of the earth. The egg white is the mantle, and the egg yolk is the earth's core. Let's describe them one by one, starting with the outermost layer of the earth. The crust is the thinnest and outermost layer of the earth. It extends from the surface to about 32 kilometers below. Underneath some mountains, the crust thickness extends to about 32 kilometers below. This layer makes up only 1% of the entire volume of the earth, though it makes up the entire surface, which comprises the continents and the ocean floor. The Earth's crust is subdivided into two regions, which are the thin oceanic crust that underlies ocean basins and the thicker continental crust that underlies the continents. These two different types of rocks are made up of different types of rocks. The continental crust is mainly made up of silicon, oxygen, aluminum, calcium, sodium, and potassium. The thickness of the continental crust is mostly 35 to 40 kilometers. Continental crust found under land masses is made of less dense rocks such as granite. The oceanic crust is around 7 to 10 kilometers thick, which its average thickness is 8 kilometers. It is found under the ocean floor and is made of dense rocks such as basalt. Despite the thickness of the continental crust, it has a lesser density compared to oceanic crust. This means that the oceanic crust descends into the mantle when these two types of crustal material collide. The crust consists of two layers. The upper layer is composed of granite, which is only found in the continental crust. Below the granite is a layer made mainly of basalt. This is found on both continental and oceanic crust. This table shows the different elements that compose the Earth's crust. It presents the list of elements together with its percentage composition. From the table, the most abundant element in the Earth's crust is the oxygen gas, which makes it favorable for us to live. Beneath the crust is the mantle, which extends to about 2,900 kilometers from the Earth's surface. It makes up of about 80% of the Earth's total volume and about 68% of its total mass. The mantle is divided into two layers, which are the upper mantle and the lower mantle. The boundary between the upper mantle and crust is called Mohorovičić discontinuity. Scientists have determined that mantle is mostly made up of elements silicon, oxygen, iron, and magnesium. The mantle is also chemically distinct from the crust. This is due in large part to the fact that the crust is made up of solidified products derived from the mantle, while the mantle material is partially melted and viscous. The mantle has different temperatures at different depths. The temperature is lowest immediately beneath the crust and increases with depth. The highest temperatures occur where the mantle material is in contact with the heat-producing core. In the upper mantle, temperatures range between 500 to 900 degrees Celsius, while in the lower mantle, the temperature can reach over 4,000 degrees Celsius. This steady increase in temperature with depth is known as geothermal gradient. The geothermal gradient is responsible for different rock behaviors, and the different rock behaviors are used to divide the mantle into two different zones. Rocks in the upper mantle are cool and brittle, while rocks in the lower mantle are hot and soft, but not molten. Rocks in the upper mantle are brittle enough to break under stress,
and produce earthquakes. However, rocks in the lower mantle are soft and flow when subjected to forces instead of breaking. The crust and the uppermost part of the mantle form a relatively cool, outermost rigid shell called lithosphere. You have learned from the previous episode that lithospheric plates move. Beneath the lithosphere lies the soft, weak layer called asthenosphere. It is highly viscous and ductile region of the upper mantle of the Earth. The asthenosphere has a temperature enough to facilitate a small amount of melting and make it capable to flow as represented by the convection current. As a result, the lithospheric plates are being carried by the flowing asthenosphere. Now, let's go deeper into the inner layer of the Earth, which is the core. The Earth's core is thought to be composed mainly of iron and nickel alloy. This composition is assumed based upon calculations of its density and upon the fact that many meteorites, which are thought to be portions of the interior of the planetary body, are iron and nickel alloys. The core is the Earth's source of internal heat because it contains radioactive materials which release heat as they broke down into more stable substances. The core is subdivided into two layers, the inner core and the outer core. The temperature in the outer core reaches up to 2000 degrees Celsius. At this very high temperature, iron and nickel melt. Because of its high temperature, the outer core exists in a low viscosity fluid state that undergoes turbulent convection and rotates faster than the rest of the planet. This causes eddy currents to form in the fluid core, which in turn creates a dynamo effect that is believed to influence Earth's magnetic field. On the other hand, the inner core is made up of solid iron and nickel and has a radius of 1,300 kilometers. Its temperature reaches to about 5,000 degrees Celsius. The extreme temperature could have molten the iron and nickel, but it is believed to have solidified as a result of pressure freezing, which is common to liquids subjected under tremendous pressure. This time, kindly get your activity sheet number 7 in Science 10. Directions. Draw and label your own model of the interior of the Earth and describe each layer by completing the table. Take your time, learners. You can do it. This has been Miss Mary Chris Malalis and Miss Bernalyn Carpio, your science teachers. Always remember to keep reading, keep watching, and keep learning at home. Bye! Isang tinig tungo sa
ko tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang kusarang, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina, at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina, at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Why you look so sad? The tears are in your eyes. Come on and come to me now. Don't be ashamed to cry. Let me see you through. 'Cause I've seen the dark side too. When the night falls on you, you don't know what to do. Nothing you confess can make me love you less. I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. So if you're mad, get mad. Don't hold it all inside. Come on and talk to me now. Hey, what you got to hide? I get angry too. Well, I'm a lot like you. When you're standing at the crossroads and don't know which path to choose, let me come along. 'Cause even if you're wrong, I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Take me into your darkest hour, and I'll never desert you. I'll stand by you. When the night falls on you, baby, you're feeling all alone. You won't be on your own. I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Take me into your darkest hour, and I'll never desert you. I'll stand by you. I'll stand by you. I'll stand by you.
This is our place, TANGKUB City. There is so much you can see. A paradise from nature's best. It's a beauty among the rest. Rich in culture and history, it has a colorful festivity. One people in harmony, one people in great revelry. TANGKUB City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A bright future of our city is at hand. TANGKUB City, simply home. 25 years of cultural fame, endless beauty in silver years. Magical symbols every Christmas, people dance in all festivals. Golden years of prosperity, we are proud of this great city. One people, one destiny. TANGKUB City is a place to be. TANGKUB City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Gearing for progress and development, people remain on focus to their commitment. Preserving the tradition of good values into TANGKUB City, simply call our home. TANGKUB City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Brighter future, TANGKUB City, simply home. TANGKUB City, simply home. TANGKUB City. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw na sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na.
Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap, edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Halina. We hope that you have learned the most essential lessons you need to master. See you on our next episodes. This has been Ang Tangkub. Tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tangkub lang. Kung gusto mong maglingaw-lingaw, mga tawag magloling hayaw, mag-joyride na. Uba na ang imong barkada, silingan o pamilya, mag-joyride na. Sination tang palibot, mga lugar sulod sa tanggob, mag-ubanta. Silang gato makilaw, sa sanabog sa pulaw, laagunta. Labi na yun sa huyuhoy, ugnang dapit agano kahoy, talan na. Maglibot tango, maglibot tango kita. Maglipay-lipay, magsakay-sakay tala. Maghihiusap, maghihigala. Let's get together, make life feel better. Kung gusto ka og entertainment, for fun and for enjoyment, no problem ka. Sinanduloy among pambato, kung usayo smart kaayo, believe you ka. Panahon sab sa Disyembre, super kid ka aligre, malingaw gid ka. Fireworks display daghang ganahan, musidlak sa kalangitan, mapawagid ka. Christmas symbols, capital of the Philippines. Dinira na ninyo makita friends, diba? Diri sa tanggo, maglibot tanggo kita. Maglipay-lipay, magsakay-sakay tala. Maghihiusap, maghihigala. Let's get together, make life feel better. Makita friends, diba? Hapit sa tanggo, maglibot tanggo kita. Maglipay-lipay, magsakay-sakay tala. Maglibot tanggo, maglibot tanggo kita. Maglibot tango, maglibot
together, supporting one another with love. We care.